Sabihin natin sa mga tao na nagsasabi na pumatay ka, gumawa ka ng kasalanan, lahat kagustuhan ng Allah, mga syubuhat, maling pananaw. Ito yon. Sabi ng mga pantas, ang qadr kasmani. Ang kapasyahan, ang magaganap, kapahintulutan na gusto ng Allah ay dalawang uri. Unang uri ay al-qadru al-mubram o qadru al-mutlaq. Al-qadrul mubram wal mutlaq, ito yung qadr na walang mangyayari maliban kung ano ang ipinahintulot at isinulat na gusto ng Allah na mangyayari doon sa apat na mga nabanggit natin, walang pwedeng mabago. Khalas. Nandun na yun, nakasulat sa Lawhil Mahfud. Di ba? Hadith ni Propeta. Ano yung hadith ni Propeta? Ipinasulat na ang mangyayari, ang magaganap, ang makakain, ang buhay mo. Hindi mo pala natasabi yun, Ustad. Nakalimutan ko. Anong ipinasulat ng Allah doon sa isang sinapupunan ng isang sanggol na mangyayari na bago lumabas sa mundo? Ipinasulat na ang kanyang risk, ang kanyang mga biyaya na makakain, ano ang magiging ano siya dito sa mundo. Pangalawa, ipinasulat na ng Allah ang kanyang ajal. Ano yung ajal? Ang kanyang buhay, ang kanyang edad. May namamatay, nakikita tayo na bakit hindi pa mamatay-matay itong tigulang na to, na matanda na to. Hindi mamatay. Kasi kapahintulutan ng Allah. May tao na napakasigla, napakalakas, pumupunta sa gym, ang macho-macho. Mga babae, mga siksi-siksi, pumupunta dyan sa mga hilti, hindi kumakain ng mga ayoko niyan kasi bawal yan. Mayroon akong, alam mo, healthy conscious ako. Bawal sa akin yan. Ayaw ko. Mashallah, kompleto. Saan ka galing? Sa doktor. Punta ako kay doktor, tapos lumabas yung laboratory ko, perfect. Wala, lahat normal. Ang dugo ko, mamayang gabi, ginigising, patay na siya. Hindi na makagising. Lianna maktub al-ajal. Ipinasulat na ng Allah ang ajal, ang edad mo. Malakas ka, hindi. Matanda, bata, mamamatay. Tignan mo yung mga bata na ito. Ang sakit sa atin. Pero kagustuhan ng Allah. May hikma ang Allah. Nasasaktan tayo, Muslim tayo nasasaktan. Pero sa araw ng paghukom sa atin, insyaAllah kung ipagkakalugta sa atin ng Allah, Allahumma adkhilna al-jannah. Allahumma amin. Allahumma adkhilna al-jannata ma'al abrar. Allahumma amin. Wa ma'as syuhada. Allahumma amin. Dahil hindi ang mundo ang hangad namin. Ang mundong ito ay panandalian ng saya. Panandalian ang mga hinagpis, ang lungkot, ang lahat ng kaganapan. Hindi everyday nangyayari yan. Ngayon, sa sinasabing al-qadr kasmani, al-qadru al-mubram al-mutlaq, na hindi magbabago dahil ipinasulat na ng Allah at yun ang kagustuhan ng Allah ayon sa hadith na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na pinasulat na niya ang mangyayari bago pa 50,000 taon ang mangyayari sa mundong ito. Khalas, intahal amr. It is already written. Hindi ba? Hadith din ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ya gulam, law ijtama'atil umma ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa ma qad kataballahu lak. Wa'lam anna al-ummata yajtami'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka bi shay'in illa ma qad kataballahu lak. Rufiyatil aqlam wa juffatis suhuf. Ipinasulat na ng Allah at tapos na ang kasulatan. Naiangat na ang panulat. Dito sa mundo, bro, i-erase mo yan, bro. Lagyan mo ng additional na spaghetti. Bakit yan lang nilagay mo? Chicken joy, walang spaghetti. May dagdag, may bawas. Doon wala na. Pangalawa, intabihu bihada ayyuhal muslimun. Wallahi, ingatan ninyo. Tandaan nyo ito mabuti. Alamin natin ito mabuti. Ang pangalawang uri ng qadr ay al-qadru al-muallaq. Ay ma'na al-muallaq, al-qadr na ipinahintulot ng Allah na pinasulat at sasabihin sa mga anghel na muallaq yan muna. Muallaq. Bakit muallaq? Hindi pa magaganap. Paano? Magaganap yan sa pamamagitan ng dua. Paano? Magaganap sa pamamagitan ng dua.
Sinabi ng Allah sa mga anghel, in sya'a wa in da'a abdi faqtubuhu madha katabtu lahu bil khair. Kung ihilingin ng aking alipin ang mabuti na iyan ay gagawin niya, ibigay. Pero kung hindi niya hihilingin at hindi niya wala siyang gagawin, kilos o gawa, hindi ibibigay. Yan darating yung dua. Na ang dua, yaruddu bil qadr. Ang ating mga dua, ang ating panalangin, nababago niya minsan ang qadr kung tatanggapin ng Allah. Pero tandaan, may qadr na hindi mababago. Ayun yung qadr al-mutlaq. Wal qadru al-muallaq, na nasa kapasyahan ng mga anghel na ipinahintulot ng Allah na kagagawan ng tao. Doon papasok na mayroon tayong irada al-mashi'a. Kung gusto mo. Fa in sya'a kafar wa in sya'a yu'min. Kung gusto nila sabi ng Allah maniwala, maniwala. Kung gusto nila tumalikod, tumalikod. Nangahawak sa buhay mo. Ikaw, ano ang gusto mo?